tumigil. Nagpatuloy ng 2 taon, ngunit hindi po ako nakatapos ng aking pag-aaral. Mula pa ng pagkabata ako siya kinukutsa sa tambayan na mayayabang na may laman ng bulsa. Mga katulad ko'y pinipili na makaaho. Lagi naman ang mga tawanan, kailan ba makakabangon sa mga panguhusga na kanila mga mata. Pinilit kung hindi lumuha sa harapan ng iba at ginamit ang mga pangit. At kahit yan na sinapit ay di ko mapapayagang tuluyan ako malain at maubusan ng lupa. Aking pwedeng tapakan, aking pwede lakaran, aking pwedeng damnan ng mga binhi. Sa kalaunan ay aking pwedeng maani at aking pwedeng masabing minsan ako ay naghari sa palasyo ng pangarap na aking inaasam. Walang nakahadlang kahit na may pasan-pasan sa bawat letrang sinulat. Halika ikay sumama sa kapirasong papel at tinuturing kong diploma. Sa isiglak na nagabi ng una Rizal, isang makatang naririnig sa kahit saan lugar. At kahit di nakatapos ng pag-aaral, halika at tula kong ito ang tinuturing kong diploma. Sa isiglak na nagabi ng una Rizal, isang makatang naririnig sa kahit saan lugar. At kahit di nakatapos ng pag-aaral, halika ang tula kong ito ang tinuturing kong diploma. Isang kapirasong papel na pinahira ng tinta, parang larawang ginuhit na ginamitan ng pinta ng isang pintor. Na inalay ang bawat araw sa buhay upang ang damdami kanyang mailarawan ng tunay kulay. Na ang puhunan ay lagi patak ng pawis at ang